Si Kuya. Ayun po mga kaparang Jason at yun, magandang umaga, good morning. Magandang umaga po sa inyong lahat, mga sponsor, mga viewers. Good morning po sa inyong lahat. Ayun po, araw ng linggo ngayon, Sunday. At dito nga tayo ngayon sa bahay ni Crystalline. At may gagawin si Kuya Puloy dito. Kung baga, siguro half day lang kami. Kasi sabi ni Kuya Puloy ay linggo naman. Gawa lang daw kami ng vlog, kahit isang vlog para sa para sa may pang-upload ako. Gawa nga ng naka-challenge. At kanina nga namili muna ako dun sa bumili muna ako ng panindang sigarilyo. Kasi opening ngayong linggo yung opening ng basketball dun sa amin. Gawa nga ng magpipiesta na. Tapos sakto ka ako, sabi ko kay Kuya Puloy, uwi din ako na kaagad. Kasi mamimili. At siguro wala naman na yung bagyo, pwede na tayong kumuha ng maraming paninda. Alright? Ha? Sako? Si Kuya Puloy na sa electrical. Mas, dito mo na mas. Kaya pala, dito mo sa mas. Mas. May masak ka dyan, di pa ginagamit. Mana yun? Ganito. Kayang-kaya. Para may pang ka sana sa Malikabok. Kayang-kaya yan. Kayang-kaya. May hindi ng baga, di ko yun. Oo nga. Matibay baga. Matibay ng baga. Magapa nga kamay ko. Oo. Ayun yung sinabi mo? Oo. Kataw din yan. Sorry, ito na tayo. Isa na pataw. Napataw, turog. Ganyan. Tatabasin. Dari ka, dilutong sa talbong ka. Pwede. Baon. May piece pa siya ako dyan, hindi pa gamit, bigay ko sa'yo. Hindi natin.
Oh. Yeah. Bigyan natin face mask kasi ang alikabok. Dalawa yan. Kaiba to. Oh, Ha? Ha? kaiba to payo. Oo, araw ka din. Ayan ito. Dalawa yan. Hindi pa yung ginagamit. Parang bumit. Oo. Tulad ng gamit. Dami kong ganyan. Hirap na makaipon sa alikabok. Mababang sinsilo na. Agdan, mababang sinsilo. Oo. Nasa agdan. Puro PVC. Ganito. Baklas ka agad. Dito lang dapat tatakbo yan. Saan? Dito. Oo. Nabago yung puso. Oo. O kasi ito dapat yung plano nito 2 kwarto. Ngayon, di ba 2 dapat no? Kaya pala ngayon, nabago. Kung wala yung taas. Oo. Eh nagkaroon ng taas kaya ano na lang, isa na lang. Kaya yung takbo ng electrical na nabago.
Ano yung electrical? Bibitaw eh. Tabas. Natayo po sa ano, sa mga nagtatanong kung bakit si Kuya Puloy yung binibidyoan ko at lagi lang nagbibidyo. Ano po yan sa paliwanag ko po sa inyo at pagsimula po nung challenge ay sinausap ako ni Kuya Noli. May usapan kami ni Kuya Noli nito at alam din yan ni Kuya Puloy. Sabi ni Kuya Noli, si Kuya Puloy muna yung videoan ko. At may usapan kami nito ni Kuya Noli. Pagkatapos ng challenge, may pinag-usapan kami niyan. At alam din yan ng team. Kaya nga pag wala ko, sila mga nagbablog sa gawa ni Kuya Puloy. Tapos pagdating ko, ako ulit yung nagbablog kay Kuya Puloy kasi may usapan kami ni Kuya Noli. Kasi alam naman na wala akong skill. At kung magpapala, kasi labor tayo, siyempre medyo yung ating content. Kaya sabi ni Kuya Noli, ikaw Puloy mo na yung yung vlog mo. Usapan kami ni Kuya Noli pagkatapos ng challenge. Ayun man Kuya Noli. Ayun, shout out kay Kuya Noli. Maraming salamat kayo sa sa suporta. Alam din yan ni Kuya Puloy. Mo! Ayun at iinitin ni Kuya Puloy yung PVC pipe. Barado ata. Ha? Nagsasadiri. Lalo pag yan, nasusulit. Maalong. Naalog, lumalakas yan. Kakaroon ng pressure eh. Pag itinumbangan, mamamatay yan. Pag nasobrahan, butas. Ano, kuha ko ng basahan? Oo. Para basahan. Para sureball. Yan ang kadiyan lumulutong.
Dahil sa ang Pilipinas. Na dugtong. Punta rito. Pababa. Ang maganda yun kasi sa ano, flexible. Kasi yung flexible magkamali, naiipit, nagbabara. Basahan. Ito yung basahan. Hop, nabaluktot. Basak baga.
Sagatin ko para kung siya. Siya bukas. Ano pako? Oh, Pako. O pako natin. Para tumigas, dumikit. Ano? Isa pa? Alambre. Alambre. Ang place. buksan na to, no? Tumigas ka agad eh. Time check natin 10:30. 10:30. Dito na naman kami. Puntang CR. Dito. CR. Electrical lang CR. Ito bang po sa desa na yun? Bangkito. Ay, dati ah. Ang pumali tapos na dito. Ito na. Yung electrical naman sa CR.
Pasok. Ako na. Ha? Yung touch. Susunod. Alin? Touch. Saka yung kayo dyan. Magpapagawa ko. Grinder. Abot ba? Basahan. Ayong basahan. Goy. Yan na, dumiretso na. Kasi basa ka. Ayun, ito. Oh. Tulong. Lagi ka mula sa iyo. Ay, ay, ay. Pizza ba yun? 19. Sa 19 na. Huwag lang magta-traffic. Grade pag nabuhol yung ano, kabalian. Sir, ito. Alin? Ito. Kuya. Standard. Abot. Babawasan pa kita. Halos Hamba. yung ano eh. 70 yung hamba eh. Ano ba yan? Bakal? Plastic. Plastic. Dito sa main door, kahoy din. Baka yung sinta ka sa mga. Oo. Depende kay kuya no. Mm. Sinta o magsinta.
Parehas naman mo kasi presyohan. Oo. Magkano yung ano? Yung nabinta, ganun din. Grinder. Ay. Palikabok na naman. Palikabok. Aray, Mhm. kamay. Pagkatapos sa Mana? Pwede na rin itong flooring yan. Huh? pantay na. Para pantayin. Bukta ng bakta mo. Hindi sa CR. Pinagbista yan.
i-layout. Tapos, Ay mga, yung bambok na lupa. mga bukol-bukol dyan sa ano, CR. Para pag-andaan, na, masiksik na. Kasi may simento pa. Mapares. Dati dun sa... Yan, pag naubos na yung simento. Northeast, wala ka ibang vlog eh. Dito, bantayin. Antay. Gantay na tayo kinulit. Tayo muna. Basahan mo. Amuan. Okay na electrical sa CR. Sisiksikan na lang. Adi Tara. Tapos, breakeran. breaker. Mali ka na sanayan. Dakang problema. Ang time check natin 11:03. Ayan, okay na yung ano, switch. Bada naman ang masuta. Okay, so alright na. Ayan, tapos na yung layout. Tapos bandang ulit ako pala magbubuhay. Ayan na. Tingnan natin. Okay na yung sa CR. At merinda raw muna, merinda. Ako sa ako, bago lang ito. Merinda raw muna, merinda. Belated happy birthday! Belated happy birthday! Belated happy birthday! Jami. Gulat. At dito naman sa barracks. Siyempre linggo naman, half day lang muna. Makagawa-gawa doon ng ano, siyempre accomplishment ng kaunti. Ano luto mo, Jami? Anong gulay? Masarap yan. Sitaw. Sitaw, ah? Saan? Hindi ko nga alam kung saan. At yun, siyempre hanggang dito ng vlog na to at maraming salamat mga sponsor natin, sa mga viewers. Thank you po sa inyong lahat. Ayan, ingat po kayo palagi. I love you all. Bye bye.